Napapaligiran ng residential at commercial buildings ang stretch na ito ng Naga River, kaya't hindi malabo ang pagbabago sa estado ng kalinisan ng tubig nito. Ayon sa City Environmental Office, mataas man ang fecal coliform bacteria, hindi pa naman gaanong nakakabahala ang kalagayan nito. So far, ang Naga Rivers now is classified as Class C by the DNR EMB. So Class C, ibig sabihin, ang purpose is for recreation, agriculture, for irrigation, and navigation. So ito yung mga purpose ng Class C waters. May mga pamantayan umano sa pagmonitor kung ligtas pa ang tubig ng isang ilog. May mga identified po tayong water quality parameters na medyo hindi pumapasok dun sa standard ng Class C waters. Particularly po ito yung oil and grease, phosphate, and fecal coliform. So kaya nagka-come up na kami doon sa isang proposal na mag-establish ng ordinance para sa pag-control po ng oil and grease sa Naga. At the same time, yung sa fecal coliform naman talagang may difficulty because based on sa DNR mismo, wala talaga nakakapasa. Pagdating naman sa mga namimingwit o nangingisda dito, safe pa ba kayang kainin ang isdang nauhuli rito? Ang sagot ng Senro, hindi po siya pwedeng gamitin sa batting purpose. So walang skin contact dapat dahil possible pong makontaminate yung skin natin ng mga bacteria or other infectious diseases. Hindi po masyadong malalim yung pag-aaral with regards doon sa quality ng mga isda doon sa Naga River. But meron kaming initial findings na safe naman yung hindi pala safe. Pasok pa doon sa standard ng food nung BIFAR para sa consumption yung mga nahuhuling isda dito, particularly yung tilapia. Noong nagdaan pang taon ang nangyaring sampling at monitoring sa water quality ng Naga River, kaya't hinihikayat din umano ng Senro na maging regular ang fish sampling sa ilog para masiguro na ligtas pa for human consumption ang mga isdang nakukuha dito. Jan Amador, CSN.